inikil na ng COMELEC ang mga proceedings sa People's Initiative. Ikinatuwa ng Senado habang ilang kongresista hindi raw sisipot sa imbestigasyon kaugnay sa umano'y bayaran ng pirma. Narito ang aking report. Nagbunyi ang mga senador dahil ipinatitigil na raw ni Pangulong Bongbong Marcos ang People's Initiative para sa pag- Ayan, so pinatitigil na ni Bongbong Marcos, ha? Ah uh ang uh, People's Initiative. Eh, feeling ko natakot to eh. Natakot to na magaya sa tatay niya eh. Tuloy. ng saligang batas o charter change. Galing ang impormasyong yan kay Senate the President Ryan Big House Subiri matapos House. daw ang meeting nila sa palasyo kaninang umaga. The President is set to appeal mm. to the House of Representatives and the other People's Initiative's initiators to stop this dreaded P.I., or their version of the People's Initiative. In his words, Madam President, my dear colleagues, it is getting out of hand. Wala pang formal na kumpirmasyon tungkol dyan ang Malacanang. Pero kanina, mismong Comelec na ang nagsuspindi sa lahat ng proceedings na may kaugnayan sa People's Initiative. Kabilang ang pagtanggap ng mga nakolektang pirma sa petisyong na nawagang bumoto ng sabay ang Kamara at... Pero, pero, take note ha, ah. sabi ni Subiri, Ah uh, sabi ng presidente, mananawagan daw ang presidente sa Congress, sa House, na ipatigil na. Pero, itinigil na ng COMELEC. Dito, mapapansin mo talaga na merong, ano eh, may, may problema. Mukhang hindi nakikinig si Tambalos Los kay Marcos. <laughs> Mukhang talagang matigas ang uh, tumbong nito ni Tambaluslos. <laughs> Hindi natin alam kung bakit. Dahil ba sa totoo yung sinabi ni Pangulong Duterte na it is the first lady and Romualdez, sila talagang ang utak niyan? Oh. Kung maalala nyo, di ba? Ito yung isa sa mga iniingatan namin ikwento ng Banateros Brothers after the meeting no, I mean with PRRD. Paulit-ulit niya. Sinabi rin niya sa speech yan eh. Wala, sa tingin niya, wala talagang kinaugnayan si Marcos. Walang alam si Marcos. Mahinang nila lang. Hindi niya nakontrolado. At ang na lang ay si First Lady at si Romualdez. Kaya nga ngayon, even if kahit anong daldal -dal ni Marcos, hindi niya mapatigil tong Romualdez na to eh. Hindi siya ginerespeto ni Romualdez. Bastos itong si, si Romualdez sa Pangulo. Kaya kayong mga tanso na nandyan pa rin sa kampo ni Marcos, hoy, gising kayo, mga tanga. Yung presidente nyo, na hinahangaan ninyo, eh hindi na, ano, hindi na ginagalang ng Speaker of the House. Ano kayo, tanga tanga pa rin? Kaya nga ngayon tingnan ninyo, Komelik na lang ang inutusan niya na isuspindi muna. Pero again, bakit suspend is the right word at that time, at this moment pala? Alam niyo kung bakit? Kasi hindi naman no, pe, pwede nilang cancelin yan pag yan eh, nagkaroon talaga ng People's Initiative kasi is part of the Constitution. Ang problema lang talaga yung the way they're doing it at kamara ang merong ano nun. At syempre, sa tingin ko, matatakot din naman harangin yan excuse me, ng Comelec kasi ho, yung budget nila. Baka mamaya eh ma madali sa susunod, di ba? Senado. Wala pa pong kwenta ang lahat ng pirma na ito. Wala pong expiry date sa mga pirma na ito. Ikinatuwa ng Senado. We thank you and praise you for this victory you have given us. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Amen kabilang na si Sen. J.V. Ejercito. Mabuti na lang daw, may mga opisyal pa rin ng gobyerno na may respeto sa konstitusyon at pinagtatanggol ang demokrasya. Tagumpay naman daw itong may tuturing ng sambayanan ayon kay Sen. Majority Leader Joel Villanueva. Pero tuloy raw ang pagbabantay para siguruhin mapoprotektahan ang konstitusyon. Kung natuwa ang Senado, ang Kamara, kibit balikat lang. There are other, also other very important uh, House or legislative matters that we are also pushing for. So wala pong problema. No comment pa si House Speaker Martin Romualdez pero giit Mga ganid sa kapangyarihan. The House Majority Leader Manix Dalipe, hindi sila dadalo sa investigasyon ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation tungkol sa di umano'y bayaran ng pirma sa People's Initiative. Si Senator Amy Marcos ang mauna sa nabanggit na komite. Ang desisyon ng Comelec ay kasunod lang ng banta kagabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kay Marcos na baka raw mangyari kay PBBM ang nangyari sa kanyang ama kapag pinilit ang People's Initiative. Pumapasok kayo nang alanganin. Mr. President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Walang makan! Yan ako takot. Ayaw ko mangyari sa iyo yan. Pag pinilit mo ito, lalabas ka ng Malacanian kagaya ng panahon na pinalayas ka. Alam mo, meron lang ako hindi pala nasabi. <laughs> hindi ko na pala pa pwedeng sabihin yun. Hindi ko pa pala nakwento ko yung kay Boss Dada at saka kay Coach Oli. Kwento ko bukas, paalala nyo. Boss Dada, Coach Oli, may kikwento pa pala ako sa inyo. Nakalimutan ko ikwento, hindi ko nakikwento. Sinabi ni PRD na hindi niya sinabi dyan. Bukas na lang. Baka mamaya mabasa yung message natin. Ha? <laughs> Clue! Huwag na. Wala pa namang sagot dyan si Pangulong Marcos. Pero si House Speaker Martin Romualdez ipinagtatakaraw ang tila... Stress na, stress na ito. Oy! Baka sumunod ka kay Rimulya. Easy, yung taba mo sa katawan kapal na mukha mo, banat ba? Kala mo hindi ka naman mataba. Huh. exercise, exercise din. Alam mo na, pag stress, nakakano ng buhay yan. Ha? Huwag ka masyado ma-stress. At ah, tigil-tigilan nyo na kasi imig ano na yan eh, PIPI na yan eh. Pagbalik na din Duterte sa isyo ng pag-amienda sa konstitusyon. Matatandaan ang noong 2016 ay binalak ni Digong na baguhin hindi lang economic provisions, kundi ang buong sistema ng gobyerno. Ay nako, anyway. <laughs> ay nako. Anyway, Romualdez, alam mo, sa totoo lang, siguro pag natutulog ka, nababangungot ka na. At uh, naisip mo, ba't ko ba kasi inisip to? <laughs> ang gulo tuloy ng... Hindi, alam mo, sa totoo lang, Si Pangulong Duterte, kita nyo naman eh, di ba? Si Pangulong Duterte, hindi hu ganit sa kapangyarihan niya. Hindi ho yan ng tipo ng tao na ginagawa lang niya ito para ho sa'y mapalitan at tapos ipalit yung anak niya. Hindi hu ganito istorya niyan. Si Pangulong Duterte, pansinin nyo, di ba? Marami sa atin, napuprustrate niya minsan. Bakit? Habang lahat ng tao bumabanat na kay Marcos, sasabihin niya, I still support Marcos. Hindi ano nyo ba naisip yun? Ganun si Pangulong Duterte. Hindi ko kasi siya ano eh, yung tipo ng ibang oposisyon na baka, kontra lang, kakaupo pa lang. Ano sabi niya nung kauupo niya? Suportahan natin ng mga Marcos. Suportahan natin. Nasa iisang bansa tayo. Until ngayon. Kaya lang nagkaletse-letse to dahil dito kay Romualdez. Yun noon totoo. Kaya nagkaletse-letse ito. Kung hindi sana pakikialaman niya, kasi nakita niya eh. Alam niyo, every time na nag-uusap po kami, kitang-kita mo yung puso ni Pangulong Duterte. Nakikita niya kasi na gusto lang nilang magtagal sa posisyon. Ayaw niya yun. Kasi yan ang demokrasya eh. ba? Diba? Yan po yung demokrasya. Hayaan mo ang tao ang magdesisyon kung sino ang mga susunod na leader. 'Di ba? niyo po. 'Yun yung nakikita niya. Kaya siya na trigger sobra nitong PI. Bakit 'to? Eh kasi pambihira naman. Lantaran yung ginagawang pambibili sa mga kababayan natin. Kaya sa totoo lang, Speaker Romualdez, ikaw may salarin rin kung bakit nagkakagulo bayan natin ngayon. Kaya e, ewan ko nga eh, dito kay, kay Marcos eh bangag ho kayo at hindi nyo na, hindi, hindi nyo mapansin yan? <laughs> hindi mo ako nagsabi noon si PRRD. <laughs> hindi, yun lang, ganun nga yung tanong ko eh. Yun nga yung sinasabi ni Pangulong Duterte, ano ba? Hindi mo ba napapansin na walang ang kaya nagkakagulo kakagulo bahay natin dahil doon sa pinsan mo. No? Ikaw naman, well, parang wala kang ginagawa. Kaya ngayon yung tanong niya eh. Ay, hindi niya tanong, sinabi niya na may bangag tayong presidente, hanggang ngayon bangag pa rin. Yun yung sinasabi Di ba? Kaya naman. Naman. If you still want to save your name, Mr. President, If you still want to save your family, Mr. President, si bakin nyo to si Romualdez. Siya ho talaga ang panggulo sa inyong administrasyon. Ako, naniniwala ako. Ito, ato to, naniniwala ako na pag ginawa ni, ni, ni Marcos yan, gag, medyo hihinahon si Pangulong Duterte. Yun ang totoo. Sa tingin ko ah, mukhang hihinahon si Pangulong Duterte sa banat pag etong si Romualdez napatalsik talaga, umalis bilang speaker at mapalitan ng iba. Kasi yan lang naman talaga ng gugulo eh. Yan ang napansin niyang ng gugulo. Yan at saka yung asawa. Eh yung asawa, di mo na mamaalis sa tabi yun. <laughs> Hindi maalis yun ang pwede lang sabihin doon, manahimik siya. Huwag siyang pakialamero. Pwede yun. Pero yung... Yung alisin, huwag kayong ganun. Asawa pa rin yun. Hindi naman tayo papayag sa divorce, di ba? Binoto nyo yan eh. <laughs> so ano lang ang punto dito? Sana makapag-isip si Marcos. Alam mo, it's not too late. It's not too late to remove Romualdez as speaker. Or, ikaw ang ma-remove. <laughs> Chininini! <laughs> May tugtog pa eh, no? <laughs> Chininini! <laughs> Hindi toto naman eh. Mamili ka, Mr. President. Ikaw o si Romualdez? Sa tingin ko ha, ito naman sa tingin ko lang naman to. Sa tingin ko, Si Pangulong Duterte medyo hihinahon siya eh. Pag nakita niyang itinigil na yung mga pagpapalit ng konstitusyon. Kasi kung babasahin mo at pakikingan, mo yung speech niya, yun lang naman ang punot dulo nun eh. Yung panggagago sa konstitusyon, yun ang punot dulo nun. Yung gusto nila ma-retain, yun lang.